welcome back to another tutorial. And for today's video ay gagawa tayo ng madaling OPM song. Sobrang dali lang neto. Lang mo lang ng 4 basic. Oh my gosh, tuloy-tuloy lang siya. Yung progression, tuloy-tuloy lang din. Favorite ko tong kansang to from Eraserheads. And kakapanood ko lang nung movie na mega, ang title? The Reunion, ayun. Yung movie ng Eraserheads. And ang ganda nung Magasin. Without further ado, let's go into the C, E minor, A minor, and F. Ayan, very, very simple for chords. Strumming pattern naman natin is, wait lang. We have the intro. Verse 1. Kita kita isang magasin, dalawang iyong suot at mo'y green sa isang tindahan. May baklaran na patingin na tulala sa iyong kagandahan. Alam mo ba kung tayo pang dalawa, di ko inakala sisikat ka. Nawalan pa kita, pinahulog ang hiya, medyo pangit ka panood ngayon. Say, chorus. Iba na ang iyong ngiti, iba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Ay hindi makita, sana'y walang problema, ngunit kulang ang dalawang pera pambili. Hey guys, sorry na lobat ako and nakalimutan ko gumawa ng outro, so ginamit ko yung phone ko ngayon. So that's it for this tutorial. Hoping to see you again next time. Bye! Listen some more.